Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Ma'am Richelle Francis Quinton, sabi niya rito, mababawasan lang siguro, marami kasing mayaman pagdating sa may pang bisyo, sa bisyo. Klo, dagdagan mo nga ng konti yung aking monitor para medyo tumining lang ng konti. Konti lang. Monitor, konti. Konti lang. Sa monitor. Hello. Ayan. Humina. Lakasan mo. Lakasan. Ayan. Tama na yan. Alright. Ma'am Raquel Dayos. Hug. Sabi niya, yes naman. Maraming hihinto kasi di na ma-afford like here in Germany. Magandang hapon po sa mga taga-Germany. Anong time ba ngayon dyan sa Germany? Ma'am Raquel. Thank you for watching our show. Tatsagaan niyo po ang dispensa po sa mga light effects natin. Medyo madilim sa may mukha ko, ano? Ayan. Madilim talaga, Klo. Umikot kasi ako. Ayan. Umikot kasi ako. So, medyo madilim dito sa right side ko. Di bale, yung ilaw kasi hindi namin inikot eh. Paring Tommy Abile ng DWOK 107.9 Palawan. Ayan, yung ating kaibigang station manager ng DWOK 107.9 Palawan, ang Bigwas station dyan sa Puerto Princesa. Nanonood po sa atin. Thank you, Tom. Thank you. At who else? Mga dati kong pag-iriba sa DWBS Veritas Tobacco, 10008 AM kilohertz. Si Vice Mayor Hob na dating sikat na board member. Ayan, maray na hapon tabi. At sa mga iba pang pag-iriba dyan. Rin na daw madagos yung pinagpaplanong get together kan mga pag-iriba. Okay, what else? Manoy Abner, parum. Maray na hapon tabi sa imo. Dahil kan laog ko niyan. Maray ka pa-relax na lang. Basahin ko lang itong ilang mga reaction sa aking wall. Ma'am Malu Vergara sa Las Vegas. Sabi niya, tingnan natin. Oo nga, tingnan natin. Beth Cultivo, di pa rin. Sabi niya, di pa rin. Oo. Sir Tito Porras dyan sa Montalban, magandang hapon sa inyo dyan. At Butch Arcangel, pag 1,000 piso na siguro, ang presyo ng isang stick, sigurado 100% matitigil na yan. Yan, Klo, pag 1,000 na raw ang isang stick. Dapat yung mga manufacturer ipatigil na. Dami pa nilang sinasabi. Kung yan ang ipatupad, edi wala nang kuskus balongo, sabi ni Butch Arcangel. June Del Rosario, magandang hapon na amigo. Sabi niya, sana Idol Errol, maisip nila, smokers, na keso ibibili ng sigarilyo, ibibili ko na lang ng bigas at ulam para sa hapagkainan ng pamilya. May mga ganun na nakakaisip ng pagtigil sa bisyo at yun ang pinahalagan yung pamilya. Josefina, konsulta. Manay Fina, sa inkatabi ka mo. Kahit tasan pa ang buwis ng gobyerno natin, madami pa rin ang sugapa sa sigarilyo. Isa na dyan ang mister ko. Tinira ang mister. Isa na dyan ang mister ko. Nakakambal na ang sigarilyo. Ang sabi niya, maganda siguro tanggalin na yung mga produkto na yan. Ayan. Bakit parang yan? Hindi bago ako dun sa tunog ng aking select. Adjust ko lang. Konting adjustment. Ayan. Lagyan mo nga ng konting treble,
Konting mid-range. Mid-range na konti yung mic ko. Yung mic ko lang. Parang na-flat siya. Ayos lang kayo dyan. Yung mic lang. Okay. What else? Teka. Okay naman yung mic ko. Nandito yata sa headphone ko. Lakasan mo ng konti yung headphone ko. Sagad na, no? Sagad na. Hello. Malakas na masyado eh. Teka, saan ko ba i-adjust yan? Saglit lang mga suki ha. Kape lang muna kayo dyan. Ang sabi naman, ayan, lalong pumangit. Saglit ha. Ganito talaga pag live eh. Iniikot ko kasi. Ayan. There's something wrong with my audio. Dinig do. Alam niyo po mga broadcaster, alam na ang tunog eh. Pag maganda o pangit, we have ears for that. Sana ba ako? Ayan. Si Jun Kundat, sabi niya, ipasara na ang mga planta ng sigarilyo para wala nang magyosi. Mercy Umaging, di pa rin, sir. Kaya pa rin nilang bilhin yan, sir. Ayan. Bisyo eh. Nelson Perez, si Kagawad Nelson Perez yata ito ng Muntinlupa. Hindi pa rin ang solusyon para huminto ang sa paninigarilyo, isara ang mga pabrika ng sigarilyo at total ganyan din ang ginagawa ng gobyerno natin. Thank you, Nelson Perez. Naninibago ko rito sa headphone ko. Saglit ha. Abnormal eh. Saglit. Iba ang tunog eh. Ayan. Hindi. Parang... parang over volume na flat na hindi ko maintindihan. Teka, mamaya ayusin natin. Dennis Dico, sabi niya, hindi kasi kahit kasing presyo na ng alak di pa rin. Oo nga, ang alak nga, ano no? Buti daw yung alak iniihi. Ay, yung nicotine, ano ba nangyayari? Natitira yata sa baga talaga. Sir Robert Mendoza ng Batangas. Alay, mga taga Batangas, magandang hapon po. Sir Robert, sabi niya, Robert Mendoza, hindi po kasi pwede, hindi po kasi pwede basta ipasara ang pabrika. Kasi nasa business po sila at may mga papeles naman about legalities. Dapat po talaga patawan ng mas mataas na buwis kung sakali na hindi pa din mahinto ang paninigarilyo ng sambayan ng Pilipino tiyak mababawasan na. Ayan. Meron pa. Ang mga users nito. At sa katagalan, posibleng mahinto ang production nito kung humina na ang sales nila dahil kunti nang gumagamit. Ganyan po ang tamang proseso. Thank you. Sir Robert Mendoza ng Batangas and Las Piñas. Magal Monte Alegre. Idol Magal, ang dating nasa ABS-CBN. Kaibigan natin yan at batikang anchor, reporter, media man, broadcast journalist ng ABS-CBN. Sabi niya, hindi ang droga nga mahal at bawal pero panay pa rin eh. Ayan. Oo nga, yung drugs nga bawal, pinapatay pa, di ba? Pinapatay pa ang sangkot sa drugs dami pa rin tumitira eh. Alright. Now anyway, mga kaibigan, opinion po ninyo ang nais po naming marinig. Ano po sa palagay po ninyo sa mas pinataas pong buwis ng sigarilyo? Matitigil na po kaya ang mga nagbibisyo nito? Okay. Meantime mga kaibigan, pag-usapan natin yung ginawang desisyon ng COMELEC, Clarence. Yung COMELEC, pinaboran na si Cardima, yung dating commissioner ng National Youth Commission na bigla-bigla ay nag-substitute bilang party list representative sa Duterte Youth
ang original nominee ay yung kanyang asawa. Ayan. Mga kaibigan, ito po ang masasabi natin. Ngayon, ang COMELEC ay nagpakita ng kabastusan mismo sa mga batas na dapat sila po ang nagpapatupad. When I say COMELEC, majority. Kasi 5 po ang pumabor na gawing legal ang pag-upo at tanggapin ang naging proseso na pinaikot ni Cardema pabor sa kanyang sarili na siya po ay maging official substitute ng kanyang asawa sa Duterte Youth na magiging party list representative sa Kamara. Ayan. Ano ang naging mga paglabag sa batas? Ito po. Ang sabi po ni Commissioner Guanzon na nag-iisang kumontra. Una sa lahat, wala na sa panahon yung substitution na ginawa ni Cardema. Kailan ba nag-substitute? Abay, nag-substitute si Cardema alas 5:30 po ng hapon noong linggo, Mayo 12, na wala ng opisina dapat at hindi na regular ang opisina ng COMELEC. But because a day before the election, siyempre, nagpa-function yung COMELEC. But in the definition of the law, ay sinasabi ni Guanzon na dapat ay kung nag-substitute si Cardema ay during working days, Monday to Friday and during office hours. Number 2 issue, mga kaibigan. Ayon po kay Commissioner Guanzon, base po sa Party List System Act of the Philippines, ang representante dapat ng youth ay may edad na 25 anyos at hindi lalagpas sa 30 anyos pagsapit ng eleksyon. Tanong, ano bang edad ni Cardema na talagang nagpipilit na maging kongresista, party list representative ng Duterte Youth na pinabura naman ng 5 commissioners ng COMELEC? 34 na eh. Oh. 34 na si Cardema. Tanong, may paglabag ba sa batas? Meron. Sino ang lumabag sa batas? Si Cardema at kinonsinte. Linabag din. Nilabag din ng mga commissioners ng COMELEC mismo yung mga batas na dapat ang COMELEC ang nag-uphold, nagpapatupad at nag-i-enforce na mga batas patungkol po sa eleksyon. So ngayon, anong masasabi po natin? Ang masasabi po natin simple. Maliban po sa mga issue ng election fraud, dayaan, gamit po ang Smartmatic, keso ganoon, perahan dito, at kung ano-ano po mga anomalya na sinasabing may alam ang mga taga-COMELEC, nadagdagan po na wala ng kredibilidad ang COMELEC dahil po sa desisyon na yan. Imagine, batas mismo, batas ng bansa, batas ng COMELEC, batas ng party list, hinayaan na babuyin ng isang dating commissioner ng National Youth Commission at dala-dala ang apelyido ng Pangulong Duterte at siya daw ay Duterte Youth. Gumawa sila. Gumawa po sila ng ng party list. Doon pa lamang sa pagre-register ng party list mukhang nagkalutuan Di ko alam kung paano yan nag-qualify kasi nag-comply siguro. Base doon sa mga nominees na tamang edad or iba pang documentary requirements na na-comply po nila. Pero pagsapit po ng malapit na yung halalan, doon may problema. Doon may problema. Na tila baga yung mali ay ginawan tama ng mga taga-COMELEC. And so, mga kaibigan, sinasabi ko pong muli at mulit-mulit sasabihin ko dahil sa ginawang yan ng COMELEC, wala na pong kredibilidad ang COMELEC ngayon. At mabuti pa, alisin na yung COMELEC na yan kung ganyan din ang mga nakaupo dyan na sila mismo bumababoy sa batas at hindi nila kayang ipatupad ang batas. Yan po ang masasabi natin sa mga taga-COMELEC. Okay? So, ngayon, kakandidato pa ba kayo? Kandidato pa kayo. At kapag kayo'y nagka-problema, kung may babuyan nga ngayon, maaari din kayong babuyin sa inyong problema. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ulitin natin ang ating survey question, mga suki. Sa pinataas pong buhay sa sigarilyo,
mahihinto na kaya ang mga nagbibisyo po nito. Luan Malilien Bello. Hi Sir Errol, we're watching here at Nasugbo, Batangas. Kahit na po tumaas ang price ng sigarilyo kapag chain smoker, bibili at bibili pa rin sila kahit sila habit at bisyo na kahit na umabot pa ng 100 per stick. Yan. Grabe yan, 100 per stick. Si Butch Arcangel na, 1,000 kada stick. Yung aking kasama rito napapailing nag-iisip yata kung mag-iipon ng pambili ng sigarilyo o titigil siya. Kaibigan, may mga usapang medikal ng isang stick daw. Ito tandaan po ninyo. Ang isang stick daw ay kahalintulad ng isang pako sa buhay po ninyo. Na parang kapag naninigarilyo po kayo ng isang stick, gumamit kayo ng isang stick, ipinapako sa kabaong ninyo. So habang tumatagal, pako ka ng pako, nabubuo yung kabaong po ninyo. Isang stick. I think yung isang stick, nababawasan po ang inyong buhay, ang lifespan ninyo ng 3 seconds yata up to 5 seconds. Kung sa dami-dami ng stick ng sigarilyo, Diyos ko po, 5 seconds ngayon, maya-maya 5 seconds ulit. 10 minutes? 13 minutes? Mas matindi. Sa isang stick, 13 minutes ang nawawala. Kita mo, mas matindi pala ang research ni Clarence. Pero mamaya maninigarilyo pa rin siya. Tingnan natin. Tama yung reactor natin kanina. Tingnan natin kung ano magiging epekto nito. Saglit ho, balikan ko po kayo mga suki pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.